Sandali aking pilit mabatid ang himig na may tuturing atin. Mapupuri pagkat bukod dangi, di marami ang di magsasabing eto na inyong dinggin. Kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating musika, ito ay atin, sariling atin, at sa habang buhay, awitin natin. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin apo, maabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Agaw nata natatang tanagagik na Martes. Petsa 6 at bulan na Enero taon 2026. Wadya tilalamat niya mga iparuntal na sari balita isyutan komentaryo ni Paakar at sari Matuan, Liknaay Balay! Nakalop na kantabi lalamat siyempre sari magtariyuran kapaborito. Kapaborito RJ Jimenez always at your service. Tansay magtarilingkor, magtariyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta may team on the technical side. Ang gapuyarom. The only one at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Aprobado latat ang tanagagik so sa may 2026 national budget. Aprobado laya. In the amount of 6.793 trillion. 6.793 trillion. Kumparad sa may 2025 national budget, iya ibabagadan napno na korupsyon, manlapod flood control, budget insertions, farm to market roads, anggad akap, maip, tupad. Tan kaibalad tanso sa may ibabagan 421 ira, ya ghost projects na DPWH, intagay ninsan siya. Sa kabila po niyan ng mga anomalya na sinasabi sa 2025 budget na umaabot sa 6.326 trillion. 6.326 trillion. That's the 2025 national budget. Tinmagay niya kanya sa question danata natatang tanagagik, Tano, sa budget at sa may 2025 at 6.326 trillion, insan sa may inaprobaan niya budget natan for 2026 is 6.793 trillion.
Sa tepat natan na sa Ray Umbale, sa iliknahan datatang tanagagik, paano pa natin matatawag? Ya, si Katulay ay sangkalinisan. Ya budget ya impasa. At Pilipinas at sa 2026. Tano amay 2025 la. Nula na korupsyon kwanda. Anti ilaluan ti nila mo at sa 6.793 trillion ya 2026 national budget. Anti atatang tanagagig at satan ya babagan budget ng tuwa na pinirmaan karuman ng Presidente BBM. At sa isang kabalgan ya share o isang kabalgan na budget at sa ating 2026 national budget at ating tanagagik, wala the Department of Education. Wala Department of Education. Antayo na pigara. So inlaumda. The budget na sa Department of Education under the 2026 national budget. $1,015,000,000.3. 1,015,000,000.3 si katutan. So sa may allocation Department of Education under the 2026 national budget. Unko kumadwa ditan. So Department of Public Works and Highways lalaman. With 530.9 billion budget. Kumatlo sa Department of Health with 448.1 billion pesos budget. May kapat sa Department of the Interior and Local Government 310.5 billion pesos. May kalima sa Department of National Defense 310 billion pesos. Sa Department of Agriculture 297.1 billion pesos. May kapito Department of Social Welfare and Development 270.2 billion pesos. Sa Department of Transportation walad mi kawalo with 141 billion pesos. Sa Department of Labor and Employment 73.6 billion pesos. Tan Judiciary 70.6 billion pesos. Si Kararaya, so top 10 national agencies sa tatang tanagagik, government agencies with biggest allocation at saya so 2026 national budget. Dyan sa may agawan impangimparuntal na presidente at Malacanang, karuman, wala ni report, yan awat kapaborito RJ, pati sara may reporters, yaman ko cover na sa may aktibidad, binagaandara, wag munang gamitin ang kanilang mga cellphone. Isuko muna ang kanilang mga cellphone. Pero siyempre, tinanggihan niya ng mga reporters. Bakit? Hindi ko nga maintindihan bakit kinakailangan. May tinatago ba sila? Busal, parang gano'n. Ayun na nga eh. So, Off the record. off the record pero yun. Off the record pero yun. At siyempre, hindi mo pa rin maalis yung pagdududa o kandalanti ka paborito, RJ. Yes, oo. Bakit? What's the purpose? Bakit kinakailangan hindi namin gamitin yung aming mga cellphone? Yan ang buhay namin eh. Yes. Diba? Are they hiding something? Ayun, ang tanong. Parang napa-English ako Pero maganda naman ang English naman. Mahirap mag-English. Again. Pero ang tam ka paborito, RJ. Makmaksil ni so sa may kulyaot na karaklan.
to ha, pimasalatan so sa may budget, pero wala ra may pagamba. Mhm. Singasayang. Sa ibabaga ng ACT Teachers Representative Antonio Tino, nanganganib maantala ang salary increase at retirement benefits ng mga guro, kawani ng gobyerno at uniform personnel matapos ilipat ang mahigit 43 billion pesos sa unprogrammed appropriations sa panukalang 2026 national budget. Sa ikwento ng ACT Teachers Representative Antonio Tino, inalis sa siguradong pundo ang 10.77 billion pesos para sa salary upgrades at 32.47 billion pesos para sa retirement at terminal leave at isiniksik sa bagong item na payment of personnel services requirements. Ang problema, kantunatan, Kini, takanupugan tambalot. lanti. Nambalang sinansaka yung empleyado ng gobyerno. Ng gobyerno. Lola sa rin mamaestra. Oo. Nanirapan datan. Dan napaga na awat datan. Ay, hindi dapat ma-delay. Mm. Dapat kwintado dalatan. Kasi antada no, pigaray numero na sa rin mambabangat. Correct. Antada sa edad na saratan. Takumplito mo. So, ingka tuudaratan ipapasada no. Antulay edad da, di ba? Saan sakit-sakit ka Dapat paborito, RJ? preparado. May man-retire ka lang, Yes, pinahawat mo. correct. Oh, tay laloan mo mang kalamor. Dukoy na Ay, serbisyom. nako. Mm. Dapat agaratan na didiwit. Akin ha. Imbasil da siren. Basil da, inkargada kuno at unprogrammed Ay, appropriations. sus. May nunutan da na yun. Nung ka na anda. Correct. Ang program nga Unprogrammed. Sa ipawayan tutan natin, kapaborito Oo. RJ, sinasay babagato natin ng Congressman Tino, lalabas na yung pundong ito, matatanggap lang kung may sobrang kita ang gobyerno. Nako. Paano kung wala? Ay di wala ring bayad, walang increase. Alanganin. Walang kasiguraduhan. Yo. Ika nga. Yun ang... Dapat yung mga retirement na yan, benefits, Mm. hindi yan nagagalaw. mm, Kasi karapatan yan ng mga manggagawa. Ng mga lingkod ng bayan, di ba? sa kwanto lang Parang hindi ako talagang bakit ganun nangyari? hindi natin maintindihan, kapaborito RJ, bakit ganun ang nangyari. Samantalang ang laki-laki ng ibinadget sa Department of Education. So ang daming Top pera notch ng yan bansa. Oo. Sa totoo lang. Kaya ang daming ang nakukurakot eh. Sa kwanto lang ng Congressman Tino, ito isang brutal na pagtataksil. Napaka-brutal talaga. Oo. Kasi dapat nga, kaya nga budget eh. Kung baga sa sa pamilya, may budget ka nga sa paaral ng manok mo, manok, ng anak mo. Tapos ano pa, hindi balita, hindi pa naman siguro gagamitin. Paano pagka kailangan na? Dapat alam mo na. Correct. Imagine mo, kapaborito RJ, yung umaasa ka sa salary increase, lalong-lalo na yung mga na-promote. Kasi may mga massive promotions na nangyari. Siyempre, yung sweldo madadagdagan. Oo. Yung mga T3, T2, parang halos lahat na-promote sa T6. T6. Oo, teacher 6. Oo, teacher 6. Pero ang problema nila ngayon, na-promote nga sila, tumaas naman yung tax na babayaran nila. Tapos, So, madidelay pa yung... Yun na nga. Dapat Imagine, itaas ng sweldo. Yung increase na inaasahan nila, less tax, parang ang matatanggap lang nila na increase is something like more than 1,000 pesos. Alam mo, yan yung mga dapat talaga sikasuhin. Di ba? Dapat. Ba't parang dyan ka lang, parang ganun. Diba? Alam mo kung bakit? Dapat socialist. nilang maasikaso yan, kapaborito RJ. Kasi para mas ma-inspire Yun. yung mga teachers natin na turuan ng maayos yung mga bata. Oo. Wala na silang iniisip na problema. Oo. Yung hayahay ng buhay, enjoy Yes. life. After their serbisyo at retirement na. Kaya nga, So, problema pa. nakaka-degrade man or Oo. nakakayaman sa mga ilang teachers, alam mo ang bansag nila sa mga iba. Dahil loan dito, loan doon. No, Ang Tagalondon. tawag sa kanila, Tagalundon. Oo nga, no, ha? Oo. Kaya pala, daming nagigipit pa rin. Yun. Dahil sa mga sistemang dapat na pagtuunan ng pansin, pero parang sasantabi. Baka walang kickback yan. Ay, nako. Hindi ko rin maintindihan, kapaborito. Oo.
Pati na nga sa pagbibigay pa ng bonus, itatax pa nila. Oh, tama ka. Yung ang kilala ko, nag-bonus ng 100. Oh, Ilan dalaga, ilan ang tax niya? 30,000. Grabe. 30%. 30%. Ay, ano ba yun? Ang itarnira na bonus. Kinikwenta mo na. Oh, Tapos ganun pa rin. Ganun pala. di ba? Tapos may babalitaan ka, billion of pesos na nanakaw. Yun na nga. Oh. Imagine mga kapaborito RJ, yun na lang mampalikat at sikra, magpapaligay sa kanila, tatanggap sila ng bonus, Buti may babawasan mga mo pa. Samantalang yung mga magnanakaw, Ay, dinadagdagan. ha? Yung Hindi pa nga nakukulong eh. At saka dinadagdagan yung ninanakaw. Oh, Mm. imagine, di ba? Hindi ba sila nadala sa flood control na yun? Ay natatawa nga ako kahapon kapaborito RJ Buti, kasi alam mo, bilib Mm. ako sa mga mambabatas na nagsisiwalat ng mga ganyang nangyayari. Kasi nakakasakit sa loob at damdamin naman ng mga, di ba, naglilingkod sa atin. oo naman. Na nagsasakripisyo para sa kinabukasan ng bayan. Mm. Tapos sa ganyan na, di ba merong nga noong maalala mo si nga na minsan ay gumawa rin ng kabutihan. Sino? Si Trillanes, di ba? Yung pinaglaban niya yung mga sweldo, mga ganun, di ba? Kaya Kaya nga lang- nag-Oakwood mutiny eh. Hanggang doon lang naman kasi siya eh. Kaya nga sinabi ko nung una na at least gumawa din siya. Gumagawa na siya. Nilamon na rin siya ng sistema. Yun. ng sistemang bulok. Yun lang mga ehemplo ko na sana, di ba? Butit may mga naninindigan din ng mga ganyan. Mm. Na sana hindi malamon ng, ay, Diyos ko pong mabagin. So, Sabi nga ni Congressman Erice, kasi trillion yan eh, Oo. pinag-usapan. from the 92 billion ba yun na nabito ng Pangulo, ang sinasabi ni Congressman Erice, merong all in all kasi, yung sinasabi niya na dapat ibito ng Pangulo, something like 200 plus na billion doon sa 2026 budget. Pero bakit 92, parang 92 billion lang yung nabito ng Pangulo? And that is why, sinasabi ngayon ni Congressman Erice na lalapit na sila sa Korte Suprema at idudulog na nila yung kanilang problema doon. Because this has to stop, sabi niya. Yung lagi na lang natin hindi naaayos ang paghahanda ng budget para sa ating bansa. Yung mga program at saka mga unprogram na yan. Alam mo, ayaw kong isipin eh. Ang dami nilang utak yan, matatabang utak, ba't may mga ganyan pa na nangyayari? Kaya ayaw kong isipin na may 2 million eh. 2 million. No, di ba yung ibinunyag din ni Libeste. Alam mo nga, sabi ko nga, siguro dahil sa sobrang tataba ng utak nila, kapaborito RJ, minamaliit na nila yung mga madlang people na tayo lang marunong dito, hindi nila alam yan. No, parang ganun. Hindi nila alam yung mga program at saka mga unprogram. Ay, so silif. Ha? Pero ngayon, unti-unti nang naliliwanagan at marami na rin mga kababayan natin na gustong malaman na talaga kung anong nangyayari. Diba? Kasi kung ikukumpara tayo sa ibang bansa, sobrang napakapalad natin sa Pilipinas. Nandito na lahat. Kabundukan, mineral, lahat na. Oo. Ba't hanggang ngayon hindi pa tayo? Sa agrikultura na lang, kapaborito lahat RJ. na. Lahat na Ha? ng mga Bukod sa wala sa ibang edukasyon. lugar na maasenso. Dito Oo. tayo. Agrikultura. Meron tayo. Imagine noon, tayo ang may pinakamalaking production ng bigas. Tayo, sa Pilipinas. Remember yung Masagana 1999? Yes, oo. Masagana. Ay, 99, Masagana 99, I should say. 1999. 99. Ha? Isa yun sa mga magaganda sanang programa, kapaborito RJ. Pero, anong nangyayari ngayon? Wala. Mula sa taong yon hanggang ngayon, anong nangyayari? Bumibili na tayo ng bigas sa mga kalapit bansa natin. Samantalang noon, Tayo nagturo. tayo ang nagturo Dito sa kanila. sila nag-aral. Oo, meron nga tayo, di ba, Kung paano yung magtanim ng International bigas. Rice Research Institute. Yes, Meron tayo dito sa oo. Pilipinas. Dito lang sa Pilipinas yun. Nag-aral nga sila. Yung Yes. ibang bansa. Oo, dito sila nag-aral. Vietnam, Thailand, Oo. Malaysia, Tapos dito sila tayong nag-aral. bumibili ng bigas sa kanila. Yes. Samantalang Ngayon, after all that, na may dito sila nag-aral, tayo ang kulilat ngayon. Oo.
Sa rice production. Oo. Yung ang naalala ko hanggang sa politika lang ata, hanggang sa ulang ata Malala mo? Mm. Ano nang ginagawa niya ngayon? Yung may na-interview tayo, ang ganda ng kanyang mga ideas. Aha. Kung paano mumura ang bigas. Mhm. Kung paano tayo makapag-produce ng napakaraming palay. Mhm. At nang mamura naman yung bigas, magmura, hindi magmura. Maging mura. Mura, unlagsab, sa Unlagsab, presyo. Nasaan na yun? Hanggang sa ulang yun. Alam mo yun? Kilala mo yun? Yung dyan sa isang university sa Pangasinan? Oo. Meron pa nga ako nung niya Hindi ko pa iniris yung interview Ganon. Pero wala Nakatago pa sa'yo, ha? Nakatago pa Kasi ang Maatol ka talaga. ituring ko kang ko. Nang Ah. gapoy mo, biyagawon to about that, kiyan, at ay problema ibibili bulas. Mm. Yung 20 pesos, pansamantala nga ta. Ayun na nga ang 30 pesos na inaasahan natin. Asan na yon yung mga murang bigas? Wala. Di ba? Ilang taon na ngayon? Mabuti kung tulad ko kayong lahat. When was the last national election, Kapaborito RJ? 4 years ago? Yung National election? national election. Oh. Yung Kailan yung last? Ano? 2022, di ba? 2025. Oh, Yung midterm. yung midterm yon. Pero yung national, Yung pati presidente. Oo. 2022. 23, 24, 25, 26, 4 years ago. 4 years ago. So, We were already promised na bababa ang presyo ng bigas. Hindi, bumaba din 20 pesos. Kadiwa. May limit ang bibilhin. Pero ang gustong makita ng madlang people, doon mismo sa tindahan. Yun. Hindi yung sinisitap lang na may magbebenta ng 20 pesos. Oo. Paano yung malayo doon, nagpasahe ng 50 pesos, hindi lakon to. Di ba? Oo. Lalagay sa isang lugar, may 20 pesos sa bigas, 5 kilo lang. Paano yung nasa kabilang ibayo? Di ba? Oo. So, ang punto doon, sana all, lahat ng pasan lugar, Yes. may oo. nagbebenta ng 20 pesos Oo. para talaga. Kaso yung bintahan ng 20 pesos na yan parang seasonal Oo, tama. Kung saan lang gusto Oo, mapadako yes, ng kadiwa Oo, parang ganun. Diba? So, dapat Ay, sana socialist. in all. Yun nga. Oo. Yun talaga ramdam. Yun talaga. Na natupad. Yung pangako. So, ibig sabihin, yung pangakong yun, pangako lang talaga. Huwag ka nang umasa. Huwag ka na umasa. Ikaw naman ang ako. naman. Huwag na kayo umasa para hindi kayo ma-frustrate. Kasi pagka umasa pa kayo, ma-stress lang kayo. Bawal ma-stress ngayong 2026. Bawal. Dapat focus. Oo. Pero Bawal ma-stress. Pero may stress ka talaga Ikaw nga naibalita mo nga yung karapatan ng mga teacher Ako nga kahit wala namang teacher sa pamilya. Nararamdaman ko yung hinaing nila. Biruin mo yung maghihintay na lang ng retirement. Ay na mag-enjoy life na ako. Ganun, di ba? Tapos wala pala, mabibitin. Anong mangyayari pag nabitin? Mababawasan. Bakit? Iutang na. Di may porsyento na. Taras pa da Yes. Di happy yung mga nagpapautang na Kaya malaki pang lalong nalulog mo sa hirap. Yes, ganun yun. Oh. Ngayon, kung natanggap nila yan, lansam nila. Nandyan mismo sa harapan nila. Pwede nila silang mag-isip kung paano nila pagugulungin or ano. Di ba? Yes. Kung wala, iutang nila. Pag inutang nila, may tubo na. Di bawas na. Samantalang ang laki-laki naman ng pera ng yun. Pilipinas. At nalaman nila na may kinukurap na billion of pesos ang doon. Yun ang nakaka-frustrate Diba? Paborito Anong nararamdaman mo? Imagine, yung mga nandyan lang sitting pretty sa kanilang mga opisina, sa kanilang mga tanggapan, pero Los Buenos, lalong-lalo na sa House of Representatives na sinasabi nila Representa? Thieves. Ayun, i-pronounce mo. Hindi, thieves, Thieves. Nandun lahat. Representative. Paupo-upo lang sa malaking Marami sa kanila. malamig na room. Di ba nakapunta na tayo sa Kongreso? Oo. Maraming bakante. Buntun-buntun yung mga Correct. papel pero nagchichismisan. Ito sa totoo lang. Yes. Yun ang na-privilege speech, pinapansin Buti na lang may mga media nakapokus yung lente nila ng camera. So pag napapanood mo, talagang lively. Pero sa surroundings, ay socialist. Sa dami. Ng mga... Napakaswerte pa nga. May bonus pang 2 million Diba?
Samantalang ang mga empleyado ng gobyerno, kung ano yung salary nila ng isang buwan lang, yun ang bonus nila. Nako. 13 months pay, ganun, sa mga private companies. Ito na naman. Oh. Yung baka mag-text na naman si Arnolfo. Unahan ko na. Magkandidato kayong dalawa. Parang ganun. Binabawi lang yung gastos, sabi. Arnolfo, kung magkakandidato kami, wala nang papansin sa kanila. Saka ito, para lang siguro magkaroon ng pagkakataon at ito maging eye-opener na rin para doon sa mga botante. Registration ngayon para sa barangay election, di ba? Lumarga ng COMELEC. Na pagka dumating yung eleksyon, huwag yung pagbili. Yun. Yung boto ninyo. Para talagang makantan ninyo yung tunay na serbisyo. At may karapatan kayong manggagawa. Pero pag binenta nyo yan, wala na. Di ba? Nabili The same. na kayo eh. The same, pareho ang mangyayari sa atin. Walang mangyayari. Yun. Walang mangyayari. Kaya siguro sasabihin ni Arno po na bumabawi lang. ROI yan. Di ba? Nag-invest eh. Kasi naman kayo, Nagmamastos kapag katuwing eleksyon, tatanggap pa kayo. Huwag kayong tatanggap. Pakinggan nyo na lang, mas maigi pa. Biruin Tapos mo yung evaluate. 1,000 isang tao. Biruin mo ay, ilan ang nako. butante. Pagka 30 or 60,000 o 1,000, ilang milyon yun. Sige nga. Kaya, paano sila babawi? Wala. Hmm. Kailangan nilang, siyempre, babawi sila. Ano ang gagawin nila? Yun ang Magkakaroon ng sistemang dapat mga baguhin. insertions. Kaya nagkakaroon ng mga insertions, mga kapaborito. Agauntan. Nako. Ay, again. Sige, tuloy sulik na ibalik. Kaya rin na sa rin pakabatan pa imano, malalapunid sa rin manangantabay. Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putangiran sunata. Dame yung Son ang puta-putangiran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions.
JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Pinararok iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan na matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy pa tayo sa Lignay Balay. Alas 8:08 na po ang oras natin. Kaulop kantabi ni siyempre Sari Magtarioran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service. Always. Tansay Magtarioran Kor Magtarion ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Eto, breaking news. Sa pinag-uusapan natin kapaborito RJ na benepisyo para sa mga empleyado ng gobyerno, ng mga guro. Sinasabi ngayon ng DBM. Kanilang nililinaw ngayon, DBM is Department of Budget and Management, na hindi raw maaantala ang dagdag sa sahod at pensyon ng mga guro, kawani ng gobyerno at uniform personnel sa ilalim ng 2026 National Budget. Oh, good. Maganda yun. Oh. Yun talaga dapat. Ayon sa DBM. Breaking news narinig tayo. Breaking news ito. Ayon sa DBM, hindi kanselasyon ang iniulat na 24 billion na sinasabing bawas sa miscellaneous personal benefits fund, kundi realignment daw
para mailipat ang pundo sa mga ahensya at mapabilis ang paglabas ng benepisyo. Oh, yun naman pala Oil na kumon. Yeah, Kapaborito ganon. RJ. Ayan, ganon. Yung ano, yung sinasabi ng DBM na paglilinaw mas lalong pinabilis. Oo. So yun, okay na. Kasi ililipat na raw sa mga department. Respective na mga department. Halimbawa sa maestra, sa pulis, sa mga ganon. Para at least pagka-retiro ninyo, hayahayang buhay. Yun yung sinasabi namin. Kaya nga nag-high blood ako kanina eh. Yung totoo yung yung ang reaction ni Congressman, ay hindi pala. Tinyo. Oo, Congressman. Party list po kasi yun. Oo, kasi, di ba, kailangan lang dapat na talagang ipaglaban. May paglilinaw ang DBM. So, di okay. Ayos yun, the best. Yes. Ganun pa man, kapaborito RJ, nakarating din sa atin na ang impormasyon na si Congressman Erice, who will be later on joined by Congressman Laila de Lima. Ano ba yan? Yung mga, yung mga party list. Oo. Magsasampa sila ng kaso sa Korte Suprema. Bakit? Questioning the 2026 national budget. Dahil The whole? Parang the whole. The whole? Kasi sa kwento ng Congressman Erice, ang tigas talaga ng ulo ng ating gobyerno. Why? Meron pa rin mga bagay na nandun ng mga nakabudget na questionable. Although sinasabi nila, pinakamalinis na yan na budget na naipasa. 2026. Siguro na-listen. Maaring na-lesson. Sana nga, kasi sabi... Dahil may lesson na. Dahil may lesson na, Pero alam mo, si Congressman Chavit Singson hindi pa rin mapakali. May panawagan yun Yun. Tapos sabi ng atapang na babae, hindi yan ang solusyon. Parang gano'n. Sabi ng atapang na babae? Oo. Kasi diba? May challenge actually It's a challenge. May challenge si former Governor Chavit Singson na kahit siya mismo mag-isa, pupunta na Malacanang to challenge the President and the former House Speaker in a debate. Di ba? Yan, hindi debate ang solusyon, aksyon. Sabi ni ni atapang nga babae. Basta yung atapang nga babae. Basta, sa kwento ng Mr. Chavit Singson, magkakaroon siya magsusulong siya ng isang one-time, big-time debate. Rally versus corruption. Yung panawagan niya. Sabi niya, kayong mga kabataan. Lalong-lalo na sa mga kabataan. Para sabi sa niya, inyong future, hindi na ako. Sabi niya, parang narinig ko. Tumayo kayo, manindigan kayo. Di ba? Kasi siya, siyempre, aminin natin, damatan na, di ba? Yes. Yung pinaglalaban for the future generation. Parang sa ikwang ko, paano ngayon niya magsasalita openly yung mga kabataan kung gagawin sa kanila yung parang ginawa ngayon kay retired General Romeo Pocis? Sino yun? Si retired General Romeo Pocis, taga Binmalay ba? Hindi. Kapledo lang. Baka taga Binmalay. May sikat na di ba? Oo. Meron. Mga Pukis, taga Binmali. Ngayon, ano? Ang sinasabi, alam niyo pong nangyari kay General Pukis, siya po ay sinampahan ng kasong inciting to sedition at rebellion. Why? Pagkatapos niyang manawagan sa mga kapwa niya mga opisyal sa Armed Forces of the Philippines na bumitaw sa kasalukuyang administrasyon. Nanawagan siya. Oo, nanawagan siya. Na ganon din ang panawagan ni former President Rodrigo Roa Duterte. Na-interview si Congressman Duterte, yung anak niyang lalaki. Ang message daw ni Pangulong former President Rodrigo Roa Duterte. From the Hague? From the Hague. Sana manindigan para sa taong bayan ang Armed Forces of the Philippines. So parang may sedition na yun? Yung kay Pokis, parang gano'n? O sino man na manawagan? Yun ang parang sinampa sa kanya. Kaya nung panggaling niya mula sa abroad, pagbaba niya ng naiyak, hinuli siya. Sinerve yung warrant o arrest warrant sa kanya. Meron siyang, hindi niya alam. Alam niya siguro, pero... so naharap siya ngayon. naharap siya ngayon sa kaso. So dinala siya sa
CIDG office under their custody at sinampa yung kaso sa kanya, sabi naman niya ngayon, haharapin ko yan. So, si General Romeo Poques po, mga kapaborito, ay dating Pangulo ng Philippine Military Academy, Dimalupig class of 1981. 81, bata. Oo. 81. So ano siya? Army, police, ano siya? Army. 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 Nasa Armed Forces siya. At siya ngayon ay kasalukuyang pinuno ng United People's Initiative o UPI, na isang grupong hayagang pumupuna sa mga issue ng umano'y korupsyon sa ilalim ng administrasyon, ng kasalukuyang administrasyon. Sabi nga ni Juan, kilala mo pa si Rafael Alunan III. Malakas pa siya. Oo. Dati siyang DILG. No. Yes. Alam mong reaksyon niya sa nangyaring ganyan. Kasi sabi nila, martial law. Hindi na tayo pwedeng magsalita laban sa gobyerno. Parang gano'n eh. Gwapo yun. Ay, pogi yung pogi. Oo, ay. Magandang lalaki. Pogi. Pogi. Sabi niya, I know it takes time to build an airtight case. A rash job would likely result in a failed effort to obtain a conviction. The downside, however, is that the longer it takes to file the cases and causes their arrest, the more time it gives suspects to hide their stolen assets and flee. That's a valid fear. Kailangan apurahin. Yon. Kasi yung pag-abala, di ba? Kasi ito kasi I think I understand. Sa malimutan na ng tao. Si dating DILG officer Rafael Alunan, he's referring to dun po sa mga involved sa flood control fiasco. Lalo na yung mga big fish. Lalo na yung mga big fish, kapaborito, Ajeng. Sa kwanto, while seditionists like General Poques, na sinasabi nila may kasong sedition ngayon, inciting to sedition. And so while seditionists are far easier to charge based on their public utterances and overt actions, arresting and charging them ahead of the giant crocodiles devouring the country year in, year out is not only bad optics, but it raises valid concerns on whether the crooks are actually being protected. A perception crisis can lead to disastrous outcomes. The present administration is fighting its demons to make things right while encountering tremendous skepticism from a battered victim society. Yan pa rin kasing tamay. Di ba parang pangalawa na yan dun sa kaya siguro, di ba sa yung Congressman Barsaga ba yun? Na sa Ethics Committee. Ethics Committee, na-suspend din ng 90 days. Yun na nga sinasabi natin, kapaborito RJ. Kailan makukulong yung mga giant crocodiles according to Rafael Alunan III? Patay na yung si Lolong. Yung totoong buhaya yun. Yung giant crocodiles. Nasa yung totoong buhaya yun. Pinakamahabang nabuhay na buhaya sa mundo yun. Sa mundo. Pero yung giant crocodiles, quote unquote, kapaborito RJ. Tao naman yan. Andyan pa sa paligid. Umaaligid-aligid pa rin at nakangiti. Tumatiming. Nasasagpang ulit. Yes. Ay, delikado yun. Yun ang hinihintay ng taong bayan. Samantalang itong mga nagsasalita openly against corruption, kakasuhan mo ng sedition. Ganun na ba kadali yun? Samantalang yung mga giant crocodiles na yan. So what's your word na yun? Yes. Na kumita ng limpak, trilyon na pera ng taong bayan. Andyan pa rin naka-smile. Nako. Mayroon magsalita pala ngayon. Parang wala kang naalala. Martial law? Martial law? Kawa, Joseph. Yun ang tanong na ngayon. Yan ang tanong nila ngayon, kapaborito. Di ba? Marami ring mga mamahayag noon, di ba? Na anong tawag mo doon? Hinuli, di ba? Yes. Hinanap. Parang may mga kasamaan nga tayo dito sa Pangasinan, di ba? Meron yun. Meron noon. Kaya tuloy, ang sabi nila sumisikip ang kalsada dahil sa sarap ng talaba. At talaba, dyan sa lukaw.
May talaba dyan. Nakita ko yung ano ni kabaloy ko, kabaloyan ko. Oh. Sarap ng kain niya ng talaba. Oh, Talaga? kabaloyan ko. Kilala mo yun? Kilala ko. Sarap. Masarap nga naman talagang talaba. Lalo na kapag malalaki. Oo. Kapaborito RJ. Yes. Ay, hindi mo mare-refuse ang sarap ng talaba. Saka ano pa yun? Alam mo na yun. Oo. Sa lalaki. Yes. Oo. Aphrodisiac po yun. Binanggit mo pa. Yun. Aphrodisiac po Di yun. ba aphrodisiac? Oo. Hindi Pampalakas lang naman ang tuhod. Yun. Kayo naman. Pampalakas yun. Oo. Yung kapansukit. Wow. Ay, nako. Isa mo Tapos natan, masabaw-sabaw. Wow. budburan mo ng sibuyas with bawang, paminta, at maasim na suka. Oh. Yung sukang pombong or sukang may nipa. Ay, sarap. sos. Yung ang nilalagay ng kababayan kong palaban. Bilib ako dun Kung talagang mayroon siyang dapat sitahin kahit sino. Kahit kabaro. Bilib ako sa kabaluyan Ayun ang sarap ng kain. Pero nainganyo ako. Oo. Talagang masarap talaga talaba. Lalong-lalo na pag dyan sa Lukaw. Ay, nako. Aba. Kaya nga ako minsan nakaka-traffic na dyan Di ba? Yung problem. Oo. Yun ang Yun yung problem problem. dyan. Sabi nga ni Engineer Rodolfo Dion. Diba? Hi, good morning, sir. How are you? Long time no look. Napansin po yan ni Engineer Rodolfo Dion. Ngayon, sino bang may mandate niyan para City pagsabihan or, naman highways? Yung mga hindi naman sa sila'y pinagbabawalang kumita. Ano ha? Dumere lang Because kayo. that is hanap buhay. Dumere lang. Yun lang ang panawagan po concerning Engineer Rodolfo Dion. That is a highway. That is a road intendedly para sa mga sasakyan. Kaya nga pag magbababa ng pasahero, dyan sana. Oo. Hindi po yan marketplace. Ngayon, kung gusto nyo magtinda po dyan, because well-known naman ang Lukaw sa mga talaba, bakit hindi kayo umurong ng konti? Yun. Para naman hindi kayo makaabala sa daloy ng traffic kasi mabigat po talaga ang daloy ng traffic dyan. May kanta dyan umurong ng kahit konti. Ayun. Florante ba yan? Kanta ni Florante, hindi. Siya ba? Siya Parang siya yata yun. Talagang napaghala tayong edad natin. 1970s yun. So, yun na lang pakiusap ni Engineer Rodolfo Dion. Kaya nanawagan nga siya sa DPWH. Ayun. Yun yung concerned agency palagay ko dyan kasi that's a highway. That is their turf. Si ang award-winning ka ako dahil maraming award yan na nakukuha din Engineer Edita Dion. Yeah. Edita. Ano ba yan? Edita Manuel. Sana mapansin yan. 2026 na po, ma'am. Hanggang ngayon, ganyan pa rin pong problema po dyan. I-coordinate nila siguro sa barangay concern at sa city government. Pero sila yung alam kong agency dyan. Kasi ano yan, national road. Yes. Diba? Kaya nga may road widening ang intention niya is para mawaya-waya so panag-upas, hindi sa gabal. Sa mga pero ginagawang yung doon sa amin ginagawang displayhan ng mga sidecar. Nakita mo 'yun? Bakit ba hindi na sana may cooperation din ang barangay. Sana magpasa din ng ordinansa o resolution ang barangay na ayusin naman ninyo yung mga kababayan po ninyo dyan. Hindi po masamang kumita. Yes. Hindi po masamang kasi sabi magbanat nga, ng buto. Sabi nila wala namang kayong awa. Sabi pero ilagay natin sa tama. Yes. Yung tama in the sense na walang madidisgrasya, walang maaabala dahil sa daloy ng trapiko. Di ba? Kasi 'di ba, ang pagtitinda naman kaya nga may palengke tayo Di ba? Yes. Kaya doon dapat pero inaalaw na nga dahil may humanitarian consideration naghanap buhay ng naghanap buhay ng tapat yung 'di ba, legal parang ganoon. Humanitarian consideration does not only embody yung bibigyan mo sila ng pagkakataon na kumita. You should also consider yung safety nila. Yes. Di para sa inyo din. That's humanitarian. Safety and income must come together. Naalala ko tuloy yung crimes against humanity. Humanity. Sinurrender natin siya. Nako. Yan, tulad nun.
Anyway, napadako na tayo sa talaba. Mm. Pero ang sinasabi nila ngayon, kapaborito RJ, Nagmahal. bakit daw takot na ibito ni Pangulong BBM yung pork barrel ng mga congressman, ng mga mambabatas? Mapapat. Sa 2026 Alam niyo kung bakit? Oh. Sabi nila, Mm. takot siyang ma-impeach. Saka alam mo yan, Mm. naunahan ka na ng kumpare kong manginginom. Oh. Yun ang topic nila kagabi. Talaga? At alam mong sabi, Oh. sinong mapapasunod mo kung inalis mo yan? Ayun. Di ba? Oo. Kung marami daw yung napipigilan na magdesisyon ng tama, ayon sa kumpare kong manginginom to, siyempre, liknaan niya yun. Oh. Dahil daw dyan, Oh. may pumipigil dahil daw dyan. Dahil dyan. Kaya pag hindi ka sumunod, baka mawalan ka. Sabi nga nung... Ililikdom dalara. Rum kwanto? Oh, sabi nga nung isa sa akin, Sabi ko may kapaborito katwiran RJ. naman. Oo. Sabi nga nung isa sa akin, alam mo kasi pagka ganyan ang nangyari, isa sa mga grounds na pwedeng isampa sa kanya for impeachment, yun yung nangyari kay yung dinalang kababayan natin sa dahig. Diba? Isa na raw yun. Tumatiming lang yan. Oh. Kasi ang sabi nga natin palagi, sa laro ngayon, numero. Kailangan nasa iyo yung majority. Di ba? Oo. Oh. Kaya ito, bonus nyo. Pag uwi nyo sa mga barangays, meron kayong Christmas party sa mga barangay captains. Put it in your pocket. Nako. So, ganyan ang life. Ganyan ang buhay. Parang, kalakaran na, parang ganon. Kailan mababago? Ano yun? Normal na? Parang ganon. May nagsasabi na, ito na. Ito na. Kasi, mabalikan ko ulit. Saan ba nang gagaling yan? Paano ba ba't sila may mga, hindi naman lahat kasi may matitino din kahit papano. Kasi nga, tayo rin na mga tao na bumoboto. O, di ba? Dahil mabalik ulit tayo doon sa Bosanli. Oh, yun. Si Busan Lee pagka talaga. binigyan kayo kasi, tinatanggap din nyo. Sikat pa ba si Busan Lee? Siyempre, yun naman yung ugat talaga ng, di ba, bawian lang yan. Gumastos ka ng how many million of pesos? Parang ko na. Bakit? Yung sweldo mo ba, tutugma dyan for 3 years. Di ba? Yes. Kulangin. So, paano? Disisihin na lang natin si Busan Lee. Busan Lee makapangyarihan. Pag pumasok, kasalanan mo lahat ang mga kaganapan. Sa puso ni naman. Ibubuto. Mahamak tayong lahat. Yun. Nako. Ay, pahamak. Ibubuto, hindi man karapat dapat. Ayun. Di ba? Ay, nako. Sige. Mamaya marinig mo na yan sa reels. Mga ganun. Mga reels. Yeah. Pero alam po ninyo mga kapaborito, sa kabila ng mga ganyang mga pangyayari sa ating bansa, alam mo, wala rin yung kuran opisyal. Yes. Sa kabila ng lahat, ay talagang pinapakita nila sa taong bayan yung kanilang sinsirong pagtatrabaho. Yung pagkasinsir. Yes. Yung talagang pagtupad ng kanilang tungkulin. Sinumpaang tungkulin. Oo. At para sa kapakanan. Ng kanilang mga kababayan. Parang makata na tayo. At babalikan po natin sa ating pagbabalik, pag-uusapan po natin yan, opisyal na yan, na talaga namang makikita mo may sekder nasa may sekder nasa may salita to, yaman sirbi. Saka yung tulong. May yung tulong na binibigay ng kanyang walay pakanangan. Parang ganun walay pakanangan. Saka yung tiwala sa kanya, binibigay nila, nakikita naman. May kinahihinatnan. Alam mo, iba kapag kay pinagkakatiwalaan. Yes. Maraming tutulong sa'yo. At saka walang agam-agam yan. Walang pangalawang salita. Agad-agad yan. Sabi nga alam mo, kung gusto kang tulungan, halimbawa, pa-espaltom may dalan. Spaltom la may kapaldwa, kirawan may tulong may kapaldwa. Kasi ikaw ang naunang nag-initiate. Di ba may initiative? Maganda yun. Di ba? Yes. Parang ganun. Kiro mo kiro mo namin. Hindi naman. Huwag naman. Di, parang ganun. Do your part din. Hindi yung kiro lang kiro. Di ba? Ay nako, alamin po natin kung sino yan sa pagbabalik po ng Liknay Balay.
ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Hinebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Hinebra. Drink responsibly. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:32, oras sila tatin talagagig. Kantama yun ni Sari Magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay Magtarilingkor, Joseph Kanilang, baka ni. Ato may tapat mo siya ni man. Akin si Chabite, agda kaso na inciting meron prosecution ba? Di ba ano siya? Nananawagan siya. Nananawagan. Oo. Nang isang malawakang rally. Rally lang naman. Oo, sa bagay, siguro, rally lang naman. Yung pagsasa publiko ng salubin, ng liknaan ng madlang people. Ng madlang people, oo. Actually, nung kahapon, na-aresto, na-release din kaagad si General Pukis. At nabigyan siya ng pagkakataon na makapanayam ng mga kabaro natin kapaborito RJ. At pakinggan nga natin si statement ni General Pukis after na makapag-post siya ng bail after his arrest dun sa kasong sinampa sa kanya na inciting to sedition. Ito po si General Pukis. From the judge, pwede na ako magpa-interview kasi kanina, of course, under custody ng CIDG, hindi pa pwedeng magsalita kanina. Sir, kamusta naman po? Ano po yung naging proseso po nakapag-piyansa po kayo? Maayos naman yung proseso at napabilis dahil of course mabilis magtrabaho yung CIDG, yung mga paperwork doon sa judge sa RTC Branch 77 sa QC ay okay din, so mabilis. So kami nagpapasalamat at naging maayos naman ang of course yung pag-aresto, yung pagproseso, saka itong pagpupos ng bail, saka yung release order ng judge. Sir, ano ang susunod na ano?
Of course, yung aming grupo, United People's Initiative, ay tuloy-tuloy pa rin na magpapahayag ng naramdamin na ating mga Pilipino dito sa matinding korupsyon na nangyayari sa ating bayan. Kasi nga, inaasahan natin na bago magpasko, mayroong mga makukulong, mayroong mga mapapanagot. Pero sa ngayon, wala pa eh. Yung mga napukulong, napakasuhan, yung mga maliliit na, kailangan natin talaga yung mga nagnakaw ng mga bilyon-bilyon, mga trilyon-trilyon, dapat na mapapanagot. At mabigyan ng justisya yung mga taong nangamatay, nagkasakit, itong mga hindi nawalan ng yung dinaanan ng baha. Dahil hindi naman pala ginawa yung mga flood control projects na yun, kundi kinuwarta lamang. Yun ang sakit doon. Sir, yung thoughts po about sa pagkaresto sa inyo? Masasabi niyo dito, sinigit ba kayo? Yung pag-aresto, naintindihan ko yun dahil trabaho ng CIDG. Ang hindi natin maintindihan at kinakababahala natin ay bakit yung mga taong nagpapahayag ng mga damdamin, nagpoprotesta dahil dito sa mga matinding korupsyon na ito ay kinakasuhan, pinuhuli na aresto ng tulad ko. Dapat ang kinakasuhan na aresto yung mga taong nagnakaw ng bilyon-bilyon, yung mga nagkumuha ng pera na instead sana sa mga flood control para muna baha. Ayun ang inaasam na natin ng makulong na mapapanagot, pero wala. Yun ang inaasam natin, sabi ni General Pukis. Makulong yung mga big fish. Sabi nga ni Rafael Alunan, yung mga giant crocodile. Diba? So, nang mo may liknaan to, he's frustrated. And it's very frustrating na gano'n na mangyari na bakit bawal magpahayag ng damdamin at hindi bawal ang magnakaw? Or hindi bawal ang mag-kickback ng trilyon-trilyon? Dapat talagang ipakita na yung sinseridad. Yun. Pero sabi nga nila, meron na. Ano bang pinagsasabi ninyong dalawa? May mga nakulong na. Pero siyempre, ang gustong mangyari ng madlang people para talagang ganap silang maniwala na may sinsirong mga akbang para matigil ang korupsyon. Yung mga talagang nagkamal. Yan. Nang limpak. Nasa lapi. Pero sa kabila ng mga ganyan, sabi mo kanina may mga good news pa. Oo. Kahit papaano ka, Paborito RJ, at sana maraming mga ganitong katulad ng taong ito, Kapaborito RJ. And we're speaking about the mayor. Mayor po ng bayan ng Mapandan. Ay, Mayor Carl. Mayor Carl Christian Vega. Magandang umaga po sa inyo. Napakaswerte po talaga ng bayan ng Mapandan, Kapaborito RJ, for having him as their leader at present, Kapaborito RJ. Bakit ikanin nyo? Ito po, pakinggan po natin at alamin kung bakit. Narito po ang ating panayam kay Mayor Carl Christian Vega. Yes, Happy New Year sa ating mga tagapanood at taga-subaybay ng ating mga programa at maraming salamat dahil kayo po ang unang bisita ko po sa taong ito at napakagandang balita ang ibabalita ko po sa inyo. Dahil last year po ay nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga nakuha nating mga awards na nakatulong po sa atin sa pag-develop pa at pag-maintain ng ating mga estado dito sa pamamalakad ng ating munisipyo. Nandyan na yung nangyari nung last December ay Gawad Kalusugan. At the same time nakakuha rin po tayo ng sa Gawad in terms of sa MDRRMO ay tayo po ay beyond compliant din po doon. Kaya tayo po ay nagpapasalamat dahil this is a collective effort. Mula January 2025 hanggang December 2025 ay hindi po huminto ang ating mga bawat departments, lalong-lalo na sa leadership ng kanilang mga department heads at tayo po ay continuously napapabilang sa mga nakakakuha po ng awards. And for this year, gaya ng kanina lamang po, ay nagpa-bless po tayo ng pinurchase po nating mga sasakyan. Yung isa po ay galing po sa DA, Department of Agriculture, at sa pamumuno ng ating department head na si Melvin Villanueva
ay nagkaroon po tayo ng request letter at napagbigyan po tayo. Kinuha po yan sa pondo ng Department of Agriculture through Trust Fund. Kaya pinurchase po natin ng isang vehicle na truck na makakatulong po sa ating mga kasamang farmers dito sa bayan ng Mapandan. And from the 5% calamity fund po ng ating MDRMO ay nag-purchase naman po tayo ng 2 vehicles, FX na van and FX na Hilux, yung open po. At yan po ay makikita po nila dyan na nakaparada po sa harapan po ng munisipyo para handang tutulong po sa kahit na anumang mga pwede nating paggagamitan po doon. At we invited different barangay captains para po ipaalam sa kanila na kung kailangan po nila ang additional support na vehicle ay bukod sa kanilang meron na rescue vehicles na kanilang mga barangays ay meron na rin po silang additional na mahihiram po dito sa munisipyo. Ay yan po yung mga 2 vehicle po from the MDRN. Sir, bukod po dun sa mga napakagandang blessing po kaninang umaga ng mga bagong behikulo, may plano pa po ba na matagdagan yung ating mga kagamitan, lalo na MDRA, yan po ang nangunguna pagdating ng may mga sakuna, Mayor? Opo, lalo pa natin because of what we have experienced from last year, ay marami pa po talagang napag-aaralan at mga kailangan pang i-produce ng ating munisipyo, especially sa panahon nga ng typhoon, ay magpo-purchase pa po tayo ng mga additional mga equipments na mas mapapadali at mapapabilis ang ating pagresponde sa ating mga constituents. Isa na dyan yung malaking dump truck, ay nasa plano po yan. Heavy equipments na pwede pong tutulong sa mga panahon ng mga sakuna. At yan po yung mga na-discuss na po natin at mangyayari po yan sa mga susunod na panahon po. So yung action center, sir, kumusta na po? Tama po yun na along with that po ay nakaprograma po kami na itong taon na ito ay may implement po kaming establish part of the command center ng ating bayan ng Mapandan ay yung per barangays po ay interlink po natin dito sa bayan ng Mapandan para po in terms of communication, in terms of the security ay meron pong magbabantay po sa ating in and outs dito sa bayan ng Mapandan. CCTV cameras for high, sabihin na natin, medyo elevated in terms of technology dahil ang nire-request ko po ay yung recognition ng plate, car plates or vehicular plates para po lahat ng pumapasok at lumalabas po dito sa bayan ng Mapandan ay recorded po natin. So yan po ay ibabato po natin lahat yan dito sa command center. At yung action center po natin, part of that is mas mapapabilis po yung action natin dahil meron tayong quick response team na naka-ready naman po dyan along with the MDRM. Sir, kung artiya doon sa pag-purchase ng mga equipment na stock yan, dumami pa sa tamang posisyon? Tama po, naka-bidding po, nakalabas po naman ang public documents po, naka-publish po yan. And may mga nakibidding po at yung nanalo po ay siyempre nag-present ng tamang mga papeles. Dumaan po yan sa tamang proseso, the number of days, kung ilang araw ang pinost po nila yan. And ngayon nga po ay ipinesenta po natin sa mga kababayan po natin itong mga sasakyan para po ready na po yan na ma-inspect din po ng COA. Yes, kanina Mayor, nasa lubong namin yung mga kabataan na katangkad na may bitbit silang mga sapatos. Sila po ba yung player natin sa Intertown? Opo, ang team Mapandan, Batang Vega basketball team ay niregaluhan po natin sila ng kanilang sapatos para po mas lalo pong ganado pa sila na maglaro and they will feel motivated and supported. At yan po ay suportado natin dahil yan po ay pride ng Mapandan. So anuman ang mga hamon na ibinibigay po sa atin ay handa po tayo at part of this motivation ng ating mga kabataan ay para po mas lalo pang maraming maengganyo na masusubok at sasama sa ating mga paligsahan. Kanina rin po, idadagdag ko lamang po
ay nagpunta rito ang aking kaibigan na si Dr. Ashok Basandani, at siya po ay part na ng ating bayan dahil isa po siyang adopted son ng bayan ng Mapandan, and nag-decide po siya na maki-attend, lumahok sa ating first flag raising ceremony, at meron siyang maraming dalang pasorpresa. May dala-dala po siyang 10 mga appliances para po nagpa-raffle po kami, and lahat po ng hindi nakakuha ay may mga tumblers po. So lahat po ng barangay captains ay in-invite din po niya. Sila po ay kasama sa programa dahil nagbigay po tayo ng kanya-kanyang 3-burner na gas stove para po may magagamit po sila sa kanilang barangay halls, sa kanilang mga kasama rin ang mga SK chairman na umattend po. So lahat po may mga pampaswerte na naibigay, lalong-lalo na sa mga birthday celebrants po ng January ay tuwang-tuwa po sila, at lahat po ay masaya na umattend po ng flag raising ceremony po natin. Sir, itong 2026, ano po ang maasahan ng taga-Mapandan? Opo, ang lahat po ng mga investors ay ngayon po dadagsa. Ngayon po sila darating dito sa bayan ng Mapandan. Unang-unang investor ay dadapo po sa Wednesday. Sila po yung mga kausap po natin sa solar farm at sa mga ibang investments pa dito sa bayan ng Mapandan. So in terms of development ay maganda ang expectin natin, at dahil po part na rin po yan na isinama po natin sa annual investment program natin, ay parte na po yan sa pag-execute po this year sa pag-purchase po ng properties, yung mga lupain ng bayan ng Mapandan, para po may pagtitirikan, pag meron tayong nakuhang pondo from sa taas or kung sino man ang investor, ay meron tayong maipamamahagi at magbe-benefit po ang bayan ng Mapandan in terms of magbabayad po sila ng rental, or kung ito po ay lupa na po natin at mayroon structure na ipapatayo, ay mape-benefit po, mayroon na po tayo agad na mai-point or mai-share para po sila ay magtayo dito ng establishment dito sa bayan ng Mapandan. Sir, Pandan Festival 2026, ano po ang aabangan ng ating mga kababayan? Yes, this week alone ay busy po ang ating schedule para po sa ating preparation for the Pandan Festival 2026. Marami po kasi tayong mga bisitang mga balikbayans dahil as you can see, the children's park ay malapit na rin matapos, along with the roundabout, Payong roundabout project, tapos na po. At maliwanag yung roundabout Payong po natin. So sila po ang mga bisita po natin dahil i-inaugurate po natin yung ribbon cutting yan, unveiling of the new projects, accomplished projects dito sa bayan ng Mapandan. In terms of sa treasury po ay nauna na po sila dahil mayroon pong ibinahagi ng DICT para po fully equipped na po sila sa pag-apply ng business permits specifically. Pero in-anticipate na po natin yan. By this year, kasama po natin may isang software na i-implement po dito sa bayan ng Mapandan na pwede ka nang through the use of your phones ay pwede ka nang mag-apply ng business permit, pwede ka na rin mag-apply ng sedula. So interconnected na rin po yan dahil bukod po dito sa bayan natin, sa LGU, ay dadapo rin po sila sa kada barangay at to establish the data kung ilan po ang mga nakatira per household, ay mag-gather po tayo ng data. So this year, data gathering po lahat ang mangyayari in preparation for this software to be executed. At para magiging equipped na rin po tayo, alam natin kung ilang ang population, of course, kung ilan ang mga employed and unemployed, ay makukuha na rin po natin ang mga datos na yan. That will really help us address kung saan pa tayo magpo-focus, including the farmers. Kasi magpapa-ID system na rin po tayo sa bawat barangay na doon sa ID na yon ay itatap mo lang doon sa kiosk or sa machine na nandun na lang yung information mo. And syempre mayroon siyang security features din yan. Hindi po basta-basta magagamit ng ibang tao.
So yan, part na yan po yan at nakasama na rin po yan. Ibinadgetan na rin po natin sa annual investment program po natin. Data privacy still protected pa rin, sir? Of course, ang kausap po nating software company ay meron po tayong secondary na protection po sa outside the Philippines. Kaya parang may dalawang wall pa silang dadaanan bago po nila ma-hack or mapasok itong buwan natin. Pero rest assured, ay high quality po ang ating pinag-aaralan at inaayos po natin yan. We are looking forward for a fruitful 2026 for our town of Pandan. Your message to our Yes, maraming salamat sa ibinigay na suporta at pagmamahal nung 2025 at please ipagpatuloy natin ang mga suportang yan sa taong ito, sa 2026. And we are all inviting you to be part of the 2026 Pandan Festival dahil yan po ang mga pinakamasayang kaganapan dito sa ating bayan. At lalong-lalo na, marami po tayong bisitang uuwi dito sa bayan natin. Kaya po ang paghahanda ay talagang puspusan na. At meron din po tayong Mrs. Mapandan International na ito po ay popularity contest. At ang proceeds po niya ay ilalaan po natin para makapagpatayo po tayo ng isang dialysis center dito sa bayan ng Mapandan. So yan po ay ang mga nakapila sa ating bayan para po meron po tayong medical facility na dadagdag dito sa ating bayan. So maraming salamat and Happy New Year po sa inyong lahat. Yan po yung ating panayam kay Mayor Carl Christian Vega ng bayan ng Mapandan, mga kaibigan. At napakinggan naman po ninyo yung ano yung mga pangyayari at nangyayari at ang mangyayari pa sa bayan ng Mapandan. Yung ano nila, yung basketball team nila, yung team Mapandan, 2-0. Yes, good luck sa laban nyo yata ngayon. Sa Sabado pa yun. Sa Sabado pa ba? Okay. Sa Kalasyaw ata. At Kalasyaw yung kanilang makakalaban. Wow. Parang home court ng Kalasyaw. Doon sa kanilang... diyan sa kanilang gymnasium. Basketball court. At happy nga yung mga nasalubong kong mga basketballista. Meron silang kanya-kanyang brand new na sapatos. Rubber shoes, ha? Rubber shoes. At yung napakinggan ko sa uli, maganda yun yung popularity contest at yung proceeds para sa dialysis center. Dahil alam mo naman, pagka nagka-problema ka ngayon sa yung kidney, dahil sa yung diabetes, di ba? Mahal o anumang cause, mahal yung every session. Yes. 2 times a week ata yung mga nagpapadialysis. 3 times a week. Meron pa. Meron pa. Alam ko 2 times, 3 times pa. 3 times. 3 times so, a week. kasi yung maglilinis ng dugo, di ba? Yes, yung dialysis machine. Oo. So, napaka-importante kasi yung una ata na proceeds fire truck naman. So, siguro nakikita nila yung talagang pagpupursigi ng kanilang mayor at yung mga proceeds sa nangyaring ganyan kasi na nga meron pang kainatnan para sa taong bayan ng Mapandan. Ang maganda doon, kapaborito RJ, kung ano man yung kakulangan sa pundong nakalap niya, pinupunan na lang niya. Yes, kasi doon nga yun, di ba sinabi ko sa'yo kanina, pakita mo na meron kang inisitibo din Yeah. Di ba? Susunod yung tulong. Yes. Palorin makatay sa proceeds para fire truck. Hanggang po ni Nalmut Wildlife Fire Truck. Di ba? Correct. Di parang may effort. Talagang... yes. Doon, dapat may makita ang taong bayan. Yes, kaya dapat nga siguro. May prueba. Kaya nga bumibilib sila siguro. Dahil yung sinabi mo nga kanina, sinseridad. Sinseridad. And speaking of prueba and sinseridad, banggitin ko na rin kapaborito RJ, kahapon napadaan ulit ako dyan sa bayan ng Binmalay. Siyempre, dyan ako umuwi everyday. Pagbaba ko ng, anong tulay ba yun? Manat Bridge. Aga, talunto ng basura. Pero at the end naman doon sa isang bridge, yung maliit na bridge, wala. May payloader doon nang hahakot ng basura. Yun. Kasi nga, nabanggit mo na rin lang yan, napansin ko din. Sabi ko, ba't ang tambak ng napansin basura dito? Napansin mo rin. Pero itong umaga nga, yes. Sabi ng anak ko, Dad, wala na yung mabasura. May bakat ng payloader. So hinakot na. So thank you, Melgy Binmalay. Kaya lang,
kailan naman sa amin sa Basing? Hindi pa ba? Hindi Baka pa rin. susunod na, partner. Oo. Padaanan nyo na yung payloader doon. Makakadaan doon. Nawala eh. Sabi ko nga, ito ba yung mga basura na tinambak dito? Ayun, hinakot na. Saka pagka maglalabas kayo, yung panawagan nga ni Ilorde, ni Boss Ilorde, Sir Ilorde, i-coordinate naman ninyo para tulad ng sinasabi mo, di ba, ay delikado sa kalusugan ng bunaknak lahat ay sako. Yes. So, maganda at nahakot na. So, in-action na naman pala. Okay. Sana makarating na rin sa, doon Ay, sa aming bakit sa barangay. inyo wala pa? Wala pa Susunod na yun. Don't you worry. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio. Yan, nakikinig po siya. Sabi niya, morning po kapaborito, kapogi Sir Joseph, Sir RJ, ng DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Talagang kumpleto ha. And likewise, nabagitan natin si Madam Emma, happy birthday, advance happy birthday kay Nanay Bihing. Sabi ko sa kanya, pansit! magbe-birthday siya. O kaya tilapia, yung mampuksak. Ayun. Kung hindi ako nagkakamali, sa 27 or 29. Itong February. Itong January. Ay, January pala. Oo. Naku, ma-advance na yung nunot ko. Yes, itong January. Ngayon sabi ko, siren ko ako. Sige, siren. Malapod na buwas. Hanggang man-birthday kayo. Okay. Babatiin namin kayo araw-araw. Pero ito yung kanyang birthday na buwan. Yes. At thank you. Birth month. Thank you, Nanay Bihing, doon sa pabaon na kape. Sa ikong ko, sinerban to kami kape. Kapin korong o kapin iinuman? Iinuman. Wala man ay kapin iinuman niya, 2-in-1. Ano? Walang sugar? Walang sugar. Milk at kape lang. Okay. Nung binasa ko, Korean character. Aha. Sabi ko, ay marakap ya. Pero labila, Nanay Bihing. Hindi aphrodisiac. Oo, hindi na ako makakatulog nito. Pero hindi aphrodisiac. Hindi naman. Kasi may mga kapeng aphrodisiac. Meron. Alam ko na yan. Meron ka rin noon. Di ba? Nakita mo ka. Yes. Di ba? Sabi ko, isumpo ko laya, tabalo nung kula kung ko. Ay, tanong sumpo talaga. Ay, alam na namin, isumpo mo lapat. Ay, kaya sa ikon ko, sige. Manlapod na nabuwas ang kayo mong birthday. Nagwago tayo happy birthday. Kasi every time na magkape ka, naalala mo yung birthday. Of course. Happy birthday, Nanay Bihing. Of course, kay Nanay Kunching na rin, kay Madam Perla at saka Kagawad Esperanza. Yan. Kay sa mga kaibigan natin nakatutok palagi dyan sa Baritao, Manawag, Pangasinan. Good morning. At isa rin sa mga pinakapapalad na bayan. Meron silang mayor na talagang magaling din, di ba? Si Mayor Ming Rosario, ang kanilang board member. Maganda umaga po sa inyo dyan. Board member Jerry Rosario, sir. Good morning. Nag-umpisa na yung session din ata kahapon. Nag-umpisa na? Regular na. Balik na sa kuan ulit. Okay. At binabati ko na rin si Brother Noel, Brother Warlito ng Barangay Basing. Magandang umaga po. Sa lahat ng mga taga Barangay Basing, magandang umaga po sa inyo. And likewise kay Madam Lynn Coronel. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. Batiin ko na rin yung aking doktor. Doktora Soriano, good morning. Consultation mo yata. At siyempre, happy birthday kay former Police Brigadier General Haris Fama. May birthday niya ngayon? Birthday niya kahapon. Happy birthday, sir. Kahapon. Belated. Classmate. At kay former Engineer Engineer Melchor Giang. Dating kanyan dito sa City Hall. Nabanggit mo parang nagpapaiwating na may kape. Parang parang kumusta na kaya siya? Ay, nakamonitor yan sa atin. Magandang umaga po sa inyo, Engineer Rodolfo Dion. Yan. Kay Alex Tulaw, good morning. Move on, Alex Tulaw. Bakit move on? Kasi yung saya niya hanggang ngayon pa yung na-timingan niya si Mayor Carlito Saplan. Talagang yung opening ng ATM machine doon sa Santa Barbara. Meron na. Hindi niya makalimutan kasi bigla ba namang yung winidraw? Pinamudmud. Pinamudmud. Ni Mayor. Ay, siya nga pala kapaborito, Jay. Kilala mo pa si Juan, isa sa mga legendary cyclist natin, si Paquito Rivas. Siyempre. Hindi yan makakalimutan. Nawala na rin. Taga saan si Rivas? From Visayas. Visayas. Yes, kasi from Visayas. maraming mga cyclist dito sa Pangasinan. Napakadami ng mga popular na mga cyclist, di ba? Tama yan. Si Buhay pa, the living Jess legend. Garcia. Jess Garcia. Bunso.
Bunso. Brothers. Hindi, si ano, hindi, patay na rin. Yung nga, no? isa dyan sa Sual. Oo. Sina Katambay, sino pa? Ang dami. Kirimit, mga ganun. Oo, Bermachia. Oo, yun. Recently, na disgrasya. Oo. Nasira yung kanyang 300,000 plus Kasi, na kan. Bike. Magkano? 300,000. Oo, sabi ko, ba't ganyan ang presyo niyan? Iba mahal. Pagka ginyang shop mo yan, hindi naman mabebenta ng 500 yan, kako. Siguro alloy yun alloy. Pero ano kaya feature ng bike? Ba't 300,000? Napakagaan kasing bike na yun. Ganun ka pala yung malam, yung oras na natin tanagagig ang tabayan na susunod kagad ng number 1, yung paborito Joey Baby. Kalup akan tabay lalang waladlik na ibali sa rin magteriuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Kansay magtarilingkor ka paborito Joseph Kanilang Bagani. Kantabay Timad at the technical side. The only one at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa po bukas mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop Music Station, naglalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo